Ay, thank you, Lord. Again, no, Lord. Oh, ay. Good morning. Oh, today is November 3. Ayan na, oray na mo ngayon work. May tungod good man ano aging palusad nga mando. Oray man tupad. Oh, oray tupad pero ikaw. Oh, may ada. Kaya mo na. Meron pa maging alitin. Ayo. Talon. Kakulop mo yan ano. Baga may ada natin na isagap. Awagad kita mo kuno nagpa-panic buying. Paski lang ginoo. Aka din naman kita. Ay, may dali pa mahaon. Pero naman kayo kikita. Ay, kanala dem. Namas. Hindi ka pa man ngayon. Wala na kayo kikita. Anong kinakain ka? Sala dito. Tala. Tikain na ka mo. Na-evacuate na. Very good. Ngayon ka mo, sentral la. Sige, hinay ka mo ha. Always trust God. Pray always kita. Ito. Oh, let our faith be greater than fear. Okay. Awa mo din he. Oo ha. Oh, haluwag ngayon ano? Mga may kalaton, aircon. Ha? Hindi makakulubok na. Hindi may datas katapusan. Perapat kulang. Perapat. Do pangarong. Oy, siliban ko kung baga may nagbahayo nagbibilingin kwarto ha. Pakadila ka mo may da veterinary clinic. Ada man dida for inquiries 0915-268-5137. Yes, mas maupay gado bigyan pag sinisiring nga mag-prepare kita. Pero unta diri kita mag-igmat kita ito naton ginahatag ng mga impormasyon kabahin ito nga bagyo kay iti ba yung talon may din ang mga pobya iti pikto ito nakakahatagin diri maupay panunahuna ano adi may kuan rimlit pulibok na rimlit kasangkulok pa baga damo nagpa-reserve may mga kwarta yung talon may pag pinanwithdrawn okay pero manluwat pero manluwat ito sugad hamon nagpipinangutang na ay abrito nga gapon ni Rabuas Odto may dagap ni Radi di mga single mga tikin na diri pa tibay paparapol pa time check budoy. It's 6:28 in the morning. Long with DJ. Ini na no. Baga nag-uniform lang kita. Okay. Baga ngayon nakinyabado. Red. Lagyo na kita ng shirt. Ay sulibang ko ngayon ka itong shirt ha. Patit gabi ito. Ginlalabhan ka. Opo din at uniform. Itat brief lahat at ginliliwan-liwanan. Ningat ito brief. Ayan ha, oray na mo ngayon work. May tungod good man ano aging palusad nga mando. Kabahin iton waray trabaho. Pero na trabaho man nila. Oray man tupad. Oray tupad pero ikaw. May ada. Kaya mo na. Kakori ko na ito. Mahirap talaga ng mahirap. Mahirap ang maging alitin. Ayo. Talon. Sumalibot lang kita. Masinga di kita. Tuan, kipapapanulion ta. Ilan na rin asa ito niya kami damisa. Pero kung iba na lang nangangaling
Waray yan na ha, waray. Mapakanta ko bahay may dadito tao. Papanguliyon ko. Belated. Waray nakakala. Nakakasulod na gihapon nga di cemetery. Oh, ito ba magulong ada na nagsisingan ni. Kumbaga kuan liwas. Udang udo ini ngam. Gulpi di gulat yun din hingam pag rurumbon. Pataliwan ano ba ano baga kakulok. Ano baga nagpapanik buying pastilan. Let our fear, let our faith be greater than our faith. Our fear, babaliktad ta. Ore nga ni. Nangulya da. O maramadirang ore ito niya na. Ore. Oh, ore tayo na. Kuan ko no, ano pa inin? Answering, stay at home lanay. Kuan nalalot ako, ma-post nalaliwat ako kung ano. Kiti ba diri da buli, diri da kam kuan ano? GC? Hindi mo rin pakakatagan na kuhan, Facebook. Okay, sige. Kita na lah ha. Okay. Bahay na ito pa dahil ko. Basta waray tayo na. Ani kita yan na din ang merkado. Brad. Morning. Kakulop mo yan ano. Baga may ada natin na isagaw. Awakad kita mo kuno nagpapanik buying. Pastilan ginoo. Dito lang kita plaza. Good morning. Oray nga niyo ko na nung holiday. Oh, work doon lagi pa no. Oh. Duty ko lagi pa no, duty. Ha? Duty. Okay, Gio ko ni rentalan namin ito na. Adi kita balik kita nga diakon. Aka din naman kita. Ay, may di pamahaon. Kanang kiling ini yan na, kanang kiling ini yan na. Hindi kayo nakarang kasi. Adik ko po dito. Kapi mana? Tubig ka pa po. Adik po dito. Adik po kapi. Kapi po dito. Adik mo dito. Adik po. Hey mother. Morning po. Thank you. Morning shopping. Doon. Vila Balde. Ano ka, ani ka pa man? Ore naman na kayong kikita. Diri ka na kanto. Ay ka nala dem. Namat. Ani ka pa man ngayon. Ore na kayong kikita. Anong kikinain-kain ka? Sala dito. Tala. Oo. O baga kiti mata pala din baga pag pulod-pulod. Oh, ha? Pwede di na mga saging yung pulod talaan pero nag-araw kita hingin na katugutan anay kay bayan mag-uuran. Oo. Maka nagkuang-kuang kita yung katatalaan dida. Okay. Ano? Pati gihapon mga katubigan ano, pasti lang na. Oo ha. Nakikita niyo. Oo. Actually ano, nahinga di gihapon kita may rimlet ha. Oo, nahinga di kita rimlet. Inin na. Fully book. Tikain na ka mo. Na-evacuate na. Very good. Ngayon ka mo, sentral la. Sige, hinay ka mo ha. Wala sa pa yan. Malibot kita. Rin pa, yun lang kita baka pag
kuan ha, mga kasangkayan. Always trust God. Pray always kita ha. Ito. Oh, let our faith be greater than fear. Oh. Makadikit at mga kuan. Oo, anay, makadikit at San Miguel. Okay, may ano, hindi ni evacuation ito da so far bagawaray pa man ano. Makadikit at San Miguel. Kaya ano, bibisitahon tagihapon ana Igbaw ana video kaya no may din didi o sa nga baga boarding house or transient home kundi ano gintatagihan nila Mr. and Mrs. Ricky Minjula nasingat to kita kanina may rimlet budoy kasang kulop pa ko no damo nagpa-reserve nang kakulupan na aga fully book na budoy okay ano ito mga lagas oo baga noon nagyapa mo pa itong bubuhatan noon basta nga niya baga may kuwan kasi siyempre may din naman mga kuwan nira pobya o yan ha papakita natin itong didiha kuwan na may San Miguel malaksi ko dit panonahonan ito nyo kay may nunumduman ginshare ko ito na nira post ano nga nagkukuhan nila na transient mga mapliti ba transient home ini ngayon mga mga borders sumaka di kita papakita tayo na iyo o igbaw lang may kuhan video ha oo di din San Miguel nasingat to kita kanina saring kong anak God is good talaga kay may dako nito na naka-reserve pero gintawagan niya alam kay duro na pag pinangudos unta baga mag-back out awan hindi nga yan amin din he ha ay pag-aginin oo so pwede ta okay lang Pai awa may din he oo ha awa luwag ngayon ano mga may kalaton aircon ha may da CR may da locker manates thank you mga makaniton mga alas 12 so dito sige tatawagan na lahat nakatok dito ni huwag gihinulat akapado sinyo sa Miguel di rin nga niya di mga kulubok na di mga datas katapusan may perapat ko lang perapat do pangarong oo sige dudo pa ko nung arong itong kulang ha ada ikaw mo ano man apay kita yung medisina mo doy okay daw okay nagsarit man kita marang na tiyak ko nino oy siliban ko kung baga may nagbahayo nagbibiling kwarto ha oo pakadila ka mo may da veterinary clinic ada man dida for inquiries 0915-268-5137 ha klaro la ayun mapingaga oo malibot kita may dagap nila ng mga kuan nila tingin kita Rose Pharmacy pinal kita na para tiil nagba kukuan ikipar ano ba itong kiba sige makipagpinalpostin mo kanan kuan damo lugurit na babaraka pipinan diba sige nalulugot pag pinanmalit wala yun sa payan ito although
Yes, mas maupay gado bigyan ng pag sinisiring nga magpreparar kita. Pero unta diri kita magigmag kita ito naton ginahatag ng mga impormasyon kabahin ito nga bagyo kay iti ba talon may din ang mga pobya iti pikto iton nakakahatagin diri maupay panunahuna ano oo tas sila na adi may kuan rimlet fully book na rimlet kasangkulok pa baka damo nagpa-reserve may mga kwarta yung talon sige po pinan-withdrawon okay pero manluwat pero manluwat ito sugad hamon oo nagpipinangutang na ayaw kamo na lang na nagpipinangutang kaya nakiwaray mapautang kaba hindi rin naman bayad kapado kaya manin talon okay siyempre diba di rin magkukuhan na kuhan pasumat-sumat maritis let our faith be greater than fear sige baka di kita merkado kataliwan makata kita lo sa ayun na kita pagkatuapan kaya na ako na ito pagkaplanon tanga di kita dagat ayun na di yung balitagin ko kanta nga liligayan tanga di kita makahatagin na kabarakan tatong lain yung pagka mo yun yung situasyon dito na awan ha pasti rin traffic yan humuraw-huraw may kalano rimlet posible gihapon na dahahayan anato kanina ginsakan ngayon di rin ito dito video ito ngayon ito dito may agad ng veterinary clinic second floor nagatagman kanina number amo na di lamay ha di kita magpakita lang kita di kita pala dito nukuan di malibot pa kita hit kanan di dapit hamay merkado nakakaroon man na lang may din naghihapon pipira nga baga nag-evacuate nga diha elementary school sumakad to kita oy sulibang ko may da nga didi N&N baking, cooking and packaging supply halinat magnegosyo na aton maroyagon pagkadi ka mo adil na may San Roque ha abre ni Raya na didi ipapakita naton okay hinapit kita kanina din yan na pala binutong kita tinin nga garbage bag sumaydan nira didi ha kompletos Ricardo sini partinin mga kuan mga partinin mga panhimuhin mga cake ha ulo kompleto ra didi ano pa mating bubuhaton pakadi na sangkay kompleto ay abrito nga gyapon ni rabuas odto didi ha yung papakita talay ni ginlayon talay ni may trash bag may dagap nira didi mga single ani ba mga tikin na diri pa ani ba iti ba ipaparapol pa iti ba ko na ipaparapol ba daw may dilapit didi ha tala sukaron talanay okay tutikan kita dito may merkado di aman nagsisiri di kita yan di may Tanawan 1 Central School ay sir okay la may doon ako nagpaka evacuate Anak ni naman ni Konsehal Ronald kan Konsehal Anjik. May nagbeda na nagkuan. Ayos na sige. Talo nalagbok diri. Nalagbok hirano diri. Wari maglagbok ang mga kuan. May listahan mga konsehal. May da. May da. Sige. Talo daw mo naghihapon ng singan niyo Okay. Maram ka mo, di rin doon pagganop. Itaton kuan itong dida purpose. Nga magandam gihapon baga magpreparar kita, diri kita tumagya. Good man. May da pipira nga baga
nahihimo na lang nira nga kuan pag pinanpost bisan fake news, bisan diri baga tuod itibagin pupos ang kanan hadto pa nga mga kuan, mga videos, mga picture takay ba kay mga siring pa inin sali, no? Oh, na nagkakababaraka in talon. Kaya no, diba, nalilipahira nga may da, itira man lang kung baga mag-viral laba. Oo, diri amo sangkay. Kaya may na mga pubya, ito na aton mga pipira ng mga kasangkayan. Oo, diba? Diri sa lang kita magkunit mga fake news. Pastilan, stop sharing in mga fake infos. So adi ko ano hinananog gihapon ano konsehal, oo. Konsehal Haji ano napagyap konsehal Tandog magkapagkuan gihapon ng mga rooms ano. Unahan niya ra mapisto mga ma-evacuate. So amo to ato niya na baga nahimo yun nga himang raw nya nang adlaw ano kabahin niya baga pagpreparasyon nga bagyo. Oo ha, tala kay kanang lanon tayo nin ikuan ato nga niyan ato an Bureau of Fire naglilibot paghatag gihapon ano hin seguridad ano. Oh, again, this being your friend from another stars. Ako ay magpapabiling laghihap nga iyo sangkay. Ako isang kay Tonyo. Good night. Sweet dreams. Mama. Chup chup. Ala. Okay. Hini ka mo ha. Okay. Ato man yan, police station, mga PNP. Oo, adi kaya pa na kanang kuan, kanang Bureau of Fire Plaza. Okay. Actually,